Mas maganda kung i-chill nyo ito overnight. Mas maganda kung naka-chill ito ng overnight para kinabukasan. Mas lalo siyang foamy kapag ito ay inyong minix kahit hindi kayo gumamit ng mixer. Pero pwede rin gumamit kayo ng mixer kung gusto nyo. Natin milk. Yan. Lalagay na natin at lalagay natin yung yan, lagyan na natin yan. Lagyan natin ito. Haluin. Para mas madaling mag-moisture ang ating graham cookies, kailangan meron tayong condensed milk para isok natin yung cookies dito. And then at the same time, nilalagay natin siya ng cream and toppings. At the same time, mag-moisture na din siya sa loob nito at habang ito ay nakasok. Okay. Yan. Tulad nito, lalagay natin dito. Dahil isusok natin dito yung cookies para madali siyang mag-moisture. I get a 3 packs of graham cookies para pag gumawa tayo ng layer, mamaya hindi tayo mabibig. And then also we have a Tupperware like this. Kailangan the Tupperware that we are going to use to is malalim. Ayan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, isusok natin siya ng ganyan. Isusok natin siya. Siyempre, malinis na yung ating hands. Yan. Tapos, babaliktad din natin ng ganyan. Anyway, kahit naman hindi nyo siya isok, dahil ang graham ay malambot naman siya, na natin ito sa ibabaw. We have to put like that. Spread it out like this para mababasa. Ilagay natin dito sa mga gilid. Yan. Sa mga gilid-gilid. Sa gilid. We're not going only to put in the center, of course. Mas maganda kung meron din sa more on gilid. And then, ilagay natin yung ating toppings like that. Siyempre guys, lalagyan natin to ng cover. So, ito na lang yung, dahil wala akong, ito na yung cover. Buti na lang guys, pumasya dito yung Tupperware ng pahalang ng ganito.
loob nito. Yan. So, iyan lang natin. Iikot-ikutin. Yan. Alam niyo yan, dapat ilalagay natin ito ng i-chill over natin ito overnight. So, ayan na guys. Tapos na ang ating paggawa ng dessert mango float. So, ngayon, please like and subscribe yung mga hindi pa nakasubscribe. And please subscribe to my channel, my Sienna.